epic drop. Pakwan! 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 Ito ang best pakwan na aking natikman. Bonus pa dito ang pagkain ng pakwan ng sabay-sabay dito sa Bani, Pangasinan. Ako si Izzy Niña, ang inyong Limgas na Pangasinan 2024 second runner-up na nakikisaya sa Piyestang Pakwan ng Bida dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Isa nga sa mga pinaka-aabangan sa Pakwan Festival ng Bani ang mass slicing and mass eating ng kanilang malinamnam na watermelons. Ginagawa ito sa Central Business District ng bayan at ngayong taon, nasa 1,200 kilograms na pakwan ang sabay-sabay na hiniwa at kinain ng humigit 400 mga residente at mga bisita. Napansin niyo naman po kung gaano kasaya at higit sa lahat, gaano katamis ang selebrasyon ng Pakwan Festival dito sa bayan ng Bani. Taon-taon na itong ginagawa dito sa Bani, hindi lamang para malantakan ang kanilang masarap na mga pakwan, kundi para ipakita ang pagkakaisa at pagsuporta sa sarili nilang produkto. Paraan na rin ito ng pasasalamat sa kanilang masaganang ani. Dito sa bayan ng Bani, ang pinakaprodukto po namin talaga yung pakwan. Kaya ito ang sineselebrate namin dahil ito ang pinagmamalaki namin, ang pinakamatamis at iba't ibang klaseng pakwan. Halos lahat ng mga Banians ay magsasaka, ang hanap buhay ang pagsasaka. Kaya naman halos lahat ng mga taga-Bani ay nagtatanim ng pakwan dahil dito kilala ang aming bayan. Hindi lang iisang klase ng pakwan ang matatagpuan dito sa Bani, Pangasinan dahil maraming iba-ibang klase at variety ang kanilang pakwan. Merong Abi, Eclipse, ayan, meron din tayong Helen dito, di ba? Ang gaganda ng mga pangalan. Merong Brilliant din doon. So maraming variety sila. At matatagpuan din dito sa tabi ko ang kanilang pinakamalaking na na-produce ng bayang ito. O, ito, di ba? Napakalaki. 14.8 kilograms. So napakabigat, napakalaki. Napakaganda dito sa Bani. Talagang pinapangalagaan ang agrikultura at na-highlight ang creativity ng mga Banians. Bilang Watermelon Center of the North, ang kanilang watermelons hindi lamang panlalawigan kundi world-class kung mangtakam. Inaanyayahan po namin kayo lahat na makisaya at makihalubilo at halina tikman ang pinakamatamis na pakwan sa buong Pilipinas dito sa bayan ng Bani. Bukod sa busog ang ating panlasa, mabubusog din ang ating mga mata sa mga palamuti at costumes na syempre pakwan ang tema. Dito sa kanilang Pakwan Carnival o Street Dance Competition. Yay!
6 na grupo ang nagpasiklaban sa naturang kompetisyon. Bawat grupo, binubuo ng 3 hanggang 4 na barangay. At kasama rin sa mga nagpakitang gilas ang mga out-of-school group. Sa year 2025, napag-isipan namin na yung community involvement naman ng street dancers. So, meron kaming 6 clusters at bawat cluster halo-halong klase ng community. Meron kayong kabataan, meron kayong farmers, meron kayong mga neighborhood associations, ganyan. So, tulong-tulong sila para mabuo yung isang cluster nila. Nung last year, year 2024, yung mga street dancers namin pumunta sa Panagbinga at doon nakipag-compete din. Nakakatuwa kasi bilang Banyans, proud na proud kami na nandun yung mga buhat-buhat nilang mga watermelon. At sa Grand Showdown, enggrande ang kanilang choreography at naglalakihan ng kanilang mga props na nakadagdag sa wow factor ng kanilang performances. Kaya ang mga manonood talagang tuwang-tuwa. Nakakaindak na musika, masiglang pagsayaw, at mga makukulay na costumes. Yan ang pinamalas ng mga kalahok sa kanilang street dance competition. Dito din makikita ang talento ng mga Banians sa pagkamalikain. Pero, hindi lang makikita sa mga costumes ang pagka-artsy ng mga taga-Bani dahil mismong Pakuan, kaya nilang dekorasyonan. Matutunghayan natin yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan! Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splash Wave. Join us now, come on. Kultura Splash Wave. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Kultura Splash Wave. See you there. Kultura Splash Wave. Galinat Pangasinan! Malikhain. Iba't ibang mga disenyo at panghulma. Mga kabataan ng Bani Pangasinan may angking talento sa paghulma sa Pakuan Fruit Carving Competition ng bayan. Kilala ang Pakuan pagdating sa fruit carving, kaya syempre meron din tayong competition ng fruit carving. Talagang iniukit nila on the spot ang kanilang mga Pakuan. Kasi medyo mabusisi din kasi yung pag-uukit. Confident naman po. Confident naman halos. Masaya po kasi naka-curve na naman ulit ng Pakuan. Na ipapakita sa kompetisyon na ito ang creativity ng mga Banians. Ganda!
Bukod sa pagdidisenyo, may iba't ibang paraan din ang mga taga-Bani ng pagluluto ng pakwan. May iba't ibang kategorya dito sa Pakwan Cookfest Competition. May students category, tourism establishments category, at farmers category. Kaya kausapin natin ng mga kasama sa kompetisyong ito. Hello po, good morning. Ano po yung dish ninyo? Creamy sanja with grilled chicken po. Creamy sanja with grilled chicken. So, watermelon, paano nyo po siya i-incorporate dun sa dish? Ginamit po namin tong puti ng pakwan. Puti ng pakwan. Yan po yung ihahalo nyo dun sa dish. Kasama po kayo sa students category po, no? Ano pong feeling, ma'am, na magluto gamit yung pakwan dish? At nakakakaba po, or at the same time, masaya po kasi first time po namin. First time nyo Yes po po. ito na sumama sa ganitong competition. Sa tingin nyo ba, ma'am, sa first time nyo, mananalo na po kayo agad? Meron naman po kaming, nakikita ang potential po sa dish po namin. Wow! Ano po ang dish nyo, ma'am? Pigar-pigar po, street food po ng dagupan po. Dagupan. Mini dish Pigar-pigar. Paano po nyo yun i-incorporate yung inyong watermelon? Yung white po ng pakwan, ma'am, instead po na cabbage yung gamitin namin, gagamitin po namin yung white po ng pakwan. Ay, ang galing! Napaka-resourceful. Imbes na yung cabbage, yung puti ng pakwan yung gagamitin nyo po, ihahalo sa dish. Nakaka-excite, ma'am. Good luck po! Ano naman po yun? May nakikita po ako na color white doon. Kasama nyo po mochi sila? Opo. Pakwan mochi po siya. Pakwan mochi. Dessert naman po. Opo. Wow! Feeling niya po is pakwan. Yes po. Galing! Yan naman po, ang gamit naman po dyan is yung red ng pakwan. Oh, yes po, ma'am. Galing! Meron siyang dessert, meron ding ulam, o 'di ba? Kompletong-kompleto at lahat ng parts ng pakwan talagang nagagamit na ipapakita dyan yung pagiging resourceful ng ating mga students. Nakaka-excite naman! Tara, tikman natin ang isa sa mga entry dito sa Pakwan Cookfest. So, makikitikim na po muna ako. Una kong experience na pagkain. Ito po ba yung pakwan niya, sir? Ito po yung white ng pakwan. Ang ganda, sir. Ang ganda ng plating niyo, ho. Gamit ang lahat. Tara. Yung texture niya, sir, parang sayote. Ganong style po, no? Sarap! Congratulations po sa masarap na dish na agad. I bet lahat po yan talagang masarap naman. May hirapan po ang mga judge. Wala po munang diet-diet dahil ang pakwan ay talagang napakasarap na halo at nai-incorporate sa lahat ng dish. Mapamatamis, mapamaasim, mapamaalat. Perfect na perfect. Congratulations po.
Isa pong napakalaking pribilehyo na kami po ay makasali sa kompetisyong ito sa pagluluto ng About Pakwan. Dahil ilalabas po namin yung aming talento para sa pagluluto. Kaya nawa po, loobin ng Panginoon, kami po ay magkaroon ng pwesto sa larangan ng pagluluto. Usually po, bilang isang magsasaka, ano na po yung basic na po sa amin yung pagluluto ng bunga ng pakwan. Sa karagdagang mga ingredients na ginagamit po namin. Dahil una po sa lahat, napaka-sustansya po ang binibigay na protina ng pakwan. Pa rin ang pag-uusapan, hindi papahuli sa kantahan ang mga taga-Bani Pangasinan. Kanila itong ipinamalas sa kanilang Pakwan Singing Idol. Super unexpected po. Like, hindi ko po siya expect kasi super unti lang po yung practice ko kanina since nag-exam po talaga ako. So, wala po talaga ako masyadong practice. Talagang pray na lang po talaga yung ano. Siyempre po, do your best. Kailangan mong maniwala sa sarili mo na kaya mo. Kasi kaya mo. Singing Idol. Talagang in-idolize ko ang mga Banians dahil kahit anong category or genre ng kanta, mapabalad, mapadramatic, or romance man yan, ikinanta nila ito ng napakaganda. Yung pinaka-youngest nila is just 12 years old. Can you imagine? Little children ng Banians, pero napaka-talented na. Total performer nga. Napaka-talented ng mga taga-Bani at kanilang isine-celebrate ang Pakwan Festival. Ayun, ang ganda po. Ang gagaling po nilang lahat. Hindi ko rin po alam kung bakit, pero ang gagaling talaga nila. Nakakakaba, nakaka-goosebumps, pero yun po. Baka sa Pakwan na rin po siguro.
Pakwan and the talents of the Banians, tuwing kanilang kapistahan, thrill at excitement din ang mararanasan dahil sa kanilang mga kaabang-abang na mga palaro. Sa pagbabalik yan ng Ganda Mo, Pangasinan! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Bonsai kung tawagin ang mga punong pinaliit. Sa mga Hapon, ito ang sining ng pagpapalaki at paghubog ng mga miniature trees sa maliliit na mga lagayan. Sa pagbobonsai, lumalabas din ang kanilang pagkamalikhain. Swak ang mga itong pang-display sa mga bahay at panregalo sa mga plantita at plantito. Dito sa Pista ng Bani, meron ding pasiklaban ng mga bonsai na naggagandahan. Ang ano ko po dyan kasi may mga bonsai artists po ang Bani na nakakarating na sa mga malalayong bonsai show and competitions. Kagaya ko, isa po ako sa mga pioneer ng magbubonsai dito sa Bani at gusto ko pong matulungan yung mga kabataan na tambay dito. Bilang maging mabubuting mamamayan, inihikayat ko po sila sa pamamagitan po ng pagdidisplay ko dito taon-taon. At the same time, napropromote ko rin po yung mga produkto ng ibang barangay namin. Kasi sinasabay po namin. Kagaya po ng hindi kami naiintindihan ng ibang mga tao, yung mga sinasabi nilang nature lovers, dahil sinisira daw namin yung kagubatan. Bagaman kami po ay tumutulong sa pag-rescue o kaya pagbuhay muli sa mga sinisira ng mga mag-uuling. Sa kadahilan ng yung mga mag-uuling, pinuputol po nila yan at kinukuha namin yung base ng kahoy at binubuhay muli at doon na rin po kami kumukuha ng tinatanim namin ulit sa mga kabundukan. Tinatanim po namin yung mga stocks, hindi po namin sinasayang yung mga pinaggupitan. Ito po ay isang magandang hobby, magandang isang bisyo. Subukan nyo rin pong sumama sa amin at mas marami pa po tayong makikilalang mga tao, hindi lang po dito sa Pilipinas, sa bayan namin. Bagamat nakakapunta rin at nakakakilala rin kami ng ibang mga tao sa taga-ibang bansa. Talagang mahirap po kasi tinitignan namin yung bawat good and bad side ng mga bonsai na entries. Artistry, and yung balance and proportion ng bonsai.
Hinahanap natin dito yung mga pinaka-matured, pinakamagandang bonsai na entry dito. Kung saan makikita mo na yung bonsai is talagang mukhang puno. Mukha siyang natural na puno. Maliit na puno na ang itsura niya is malaking malaki. Ang kompetisyong ito ay hindi lamang para sa mga Baniyans, kundi bukas din sa mga bonsai enthusiasts mula sa mga karatig bayan. Dito sa trade fair, nakadisplay ang mga bonsai at tamang-tama rin ang lugar na ito dahil maaari tayong bumili ng mga produkto mula sa iba't ibang mga barangay. Hello po, mga gulay nyo. Meron po kayong pa-chips. Oh, malunggay, chocolate chip cookies po. Wow, veggirones. Carrot, kamote, kalabasa, and malunggay. Magkano po ito? 85 pesos. 85. 80 naman po ito. Wow, healthy snacks. Katulad na lamang ng Pakwan Wine, Roselle Jamon Tea, at may booth din para sa mga artisans ng Bani. When it comes to adventure and thrill, hindi rin papahuli sa pagbibigay aliw at excitement tuwing taunang Pakwan Festival ng Bani ang mountain bike race. Mapabata o matandang siklista, tiyak na matutuwa dahil may mga kategorya sa paligsahang ito na pwede nilang salihan. Taon-taon nga, nagkakarera ang mga kalahok sa rutang Bani to Bolinao Loop at mahigit 60 kilometers ang kanilang rutang tatahakin. Grabe, napakalayo. Kung ako yun, naku, baka hindi ko kayanin. Kasi grabing strength yung kailangan mo dun eh. Strength of the legs. Kailangan ensayo para lumakas ka, para meron kang laban sa mga kalaban mong magbabike. Marami akong trophy nung mula ako nagsimula, marathon, hanggang ngayon, subukan pa rin. 60 na ako eh. Kaya pa. Awa na Diyos. Kasi yung anak ko nasa Urdaneta, binabike ko ang Urdaneta to Bani. Pinapasyalan ko siya doon. Ang magkagandahan sa pagbabike, kalakasan, resistensya, katulad kong may edad na, awa ng Diyos, wala pang nararamdaman. Lalong lumalakas yung katawan ko pagka gumagamit ako ng bike. Pampatanggal lang ng stress yung pagbabike. Open po to. Meron na kaninang umaga na dumating ako dito, mga from San Felipe, Zambales. Tapos kagabi may natulog na sa barangay hall ko na taga-Umingan, 4 sila. Kaya ngayon, mga taga-Sampabian, dumating na rin kanina, mga taga-Tarlac. Open po to sa ating mga karatig bayan po. Kahit na taga Manila, pwede rin po sumali po. Pinagpapatuloy ko po, kahit na hindi na ako naglalaro, ino-organize ko na lang yung mga larong cycling para yung mga kabataan may ilayo sa ating sa mga illegal drugs, sa illegal aktibidad. Siguro din po, dahil kasi tuloy-tuloy rin po to sa suporta ng aming mayor na nagsimula po itong Pakwan Festival kay Vice Mayor po, dating naming Mayor Gwen Palafox Yamamoto. Siya po ang nagsimula ng Pakwan Festival, kaya nag-organize din po ako ng cycling event po. Hanggang ngayon po na ang kanyang father na si Mayor Boying, siya na po ang aming mayor ngayon, kaya tuloy-tuloy rin po ang aming palarong ito. 3, 2, 1, go!
kung may karera sa mga bisikleta, hindi nagpapahuli ang mga residente dahil sila ay may karera rin habang suot ang inflatable costumes. Ribbit, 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 ribbit. Our mascot parade, grabe. Hiningal po ako, pero napakasaya dahil napasaya natin yung mga taga-Bani. O, di ba? Napaka-fiesta. Fiesta vibes talaga, pero grabe ang init ha. Para ako nag-cardio. So, enjoy talaga siya. Ito nga ang unang taon na nagkaroon ng race ang mga Banians wearing funny and adorable costumes na patok sa mga kabataan. Obstacles ang kailangang malagpasan ng mga kalahok at paniguradong hindi madali ito. Dahil nagsisilbi na ring obstacle ang mismong pagsusuot ng costume. Yeah!
Ngayon ho kasi hindi lang to pasasalamat, sabi ko nga, yung buong community po. Actually, ang nagpa-perform po ngayon sa likod ko, barangay council, barangay people, talaga pong community ng Bani. Napakasaya po, hindi namin ma-explain ni Mayor yung pakiramdam namin na nakikita po na nagsasama-sama kami. Pagkatapos ng ilang bagyo, nagkakasama-sama kami para magpasalamat. Napakasaya po. Ano po to? Isang hamon sa amin na every year nagle-level up po kami. Sigurado po next year mas maganda, mas maraming activities po ang mapapanood nila sa Pakwan Festival. Sa lahat po na nanonood, sana ho makasama namin kayo sa mga susunod pang Pakwan Festival. Kung hindi man ho dito in person, kahit lang ho sa mga YouTube channel, sa social media, mapanood nyo po kami at makita nyo po kung gaano kaganda ang bayan ng Bani. Magabigat tayo namin itong taon, Pakwan Festival. Next year, ulitin natin ang Pakwan Festival. Mas malaki, mas maganda. Sana nandito kayo. Next year, dapat mabantayan nyo ang pinakamagandang Pakwan Festival sa Pangasinan. Maraming salamat po. Isang ang tunay at worth-keeping na experience ang masaksihan ang Fiesta ng Pakwan dito sa bayan ng Bani, Pangasinan. Mula sa pagkain, talento at maging mga palaro, abot tenga ang ngiti at maliligayang kwento ang maiuuwi mo. Gaya ng Pakwan, ang bayan ng Bani, matibay at handa sa anumang hamon ng buhay. At sa loob na may matatagpuan ang tamis at pagkakaisa para sa iisang mithiing maipakilala pa ang kanilang mga produkto, ganda ng bayan, at talento ng mga taga rito. Muli, ako si Izzy Nina, ang inyong limgas na Pangasinan 2024 second runner-up na nagsasabing Bani is really the place to be. Happy Pakwan Festival! Ganda mo, Bani! Ganda mo, Pangasinan! Galila! Tan tan na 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 na. Refreshingly sweet na nakakapawi ng init. Ito ang lasa ng pakwan na aking natikman sa Bani, Pangasinan. At ang pakikiisa sa selebrasyon na ito, ang Pakwan Festival, ay talagang aking nagustuhan dahil nasaksihan ko ang pagsasama-sama, pasasalamat at pagpapahalaga ng mga Baniyan sa biyaya ng kalikasan, ang kanilang masaganang ani ng Pakwan. Ipinakita ng selebrasyong ito ang pagkakaisa ng mga Baniyans sa sama-samang pagkain, pagtawa, pagpapakita ng talento at pakikilahok sa mga palaro. Talaga nga namang kasing tamis ng Pakwan ang kanilang samahan. Pinaka na-enjoy ko rito ang Pakwan Cook Fest dahil naipakita nito ang pagiging resourceful ng Baniyan sa paghalo ng pakwan sa iba't ibang ulam at pagkain. First time kong kumain ng ulam na may halong pakwan, kaya talagang hindi ko ito makakalimutan. Pinatunayan ng kompetisyong ito na hindi lang panghimagas ang ganitong uri ng prutas. Ito rin ay maaaring maging sangkap sa kung anumang putahe. Tunay nga na ang pakwan ng Baniyans ay walang katulad. Kaya muli, Happy Pakwan Festival! Happy Pakwan Festival!